araw! Ako po si Julia, kasama ko po ang aking assistant, si Beg. Magandang araw, Madam Julia. Ano pang lulutuin natin ngayon para sa first episode ng Mang TOPS Cooking Show? Dahil post-Valentine na, ang lulutuin natin ay Salted Egg Fish Fillet. Bakit po salted egg fish fillet, Madam Julia? Salted Egg Fish Fillet kasi naniniwala ako sa kasabihang di bali ng inalat sa pag-ibig, basta may masarap na Salted Egg Fish Fillet. Sige po, simulan na natin ito. Ang ingredients po natin sa salted egg fish fillet ay ang itlog na maalat, yolk lamang po, in-steam po ito, at saka minash. Sumunod ay ang marinated fish fillet, nilagyan po ito ng 1/4 teaspoon salt, 1/4 teaspoon white pepper, may option po kayong lagyan din ito ng kalamansi. Ang susunod po ay ang cornstarch. Susunod po ay ang siling labuyo na hiniwa-hiwa. At sumunod naman po ay ang spring onion na hiniwa din natin. Sumunod po ay ang chopped na bawang. Meron din po tayong mantika na gagamitin sa pagprito ng fish fillet. At para mamaya po, meron po tayong seasoning ng 1/4 teaspoon na sugar at 1/8 teaspoon na salt. So ngayon, unang gagawin natin ay ibabalot ang fish fillet sa cornstarch. Make sure po na nababalot ng cornstarch ang buong fish. Ready na natin sa pagprito ang fish fillet. Hintayin natin maluto lamang ito, mga ilang minuto. Yan. Pag golden brown na po, pwede na siyang i-ahon. Ilagay po sa strainer or kung meron kayong tissue, kitchen towel, pwede po siyang i-drain doon. Okay. Using same pan, igigisa natin yung itlog na maalat. Yung yolk. Kanina. Bango. Make sure na mash po siya ng gusto. Tapos ilalagay na natin yung bawang, sili, siling labuyo po yan, at spring onions. Kalahati lamang po. Ihalo mabuti. Make sure na nakahalo mabuti. Haluin ito hanggang maluto yung bawang. Ngayon luto na ang mash na egg yolk. Ilagay na natin ang fish fillet na niluto natin kasi. Make sure na coated ang buong fish fillet. Ihalo na rin natin yung sugar. Ang salt. Tapos ihalo ng mabuti. Make sure na nababalot lahat ng fish fillet. So, ilagay na natin siya sa serving dish natin. Tikman na natin. Ako din.
angkan. Ang sarap! Sana po may natutunan kayo. Kung magluto po kayo ng salted egg fish fillet, i-share nyo po sa aming FB page at Mang TOPS Model. Maraming salamat sa panonood! Abangan kami muli sa susunod na episode ng Mang TOPS Cooking Show!